dyan doon kay mama. Nasaan na? Kape lang. Kape. Oo. Umalis din umaga. Tabako yan. Sinabi nung... Pero pwede puntahan to kung ano lang. Kahit nakasasakyan, pwede. Basta matino lang yung daanan doon sa ano. Hindi ko lang paano sasakyan, pero motor. Pwede to puntahan kahit Sabado. Oo. Ay hindi, Sabado. Ay hindi, Linggo. Ang kalamidi, off ka ng ano. Isang araw. Ay kailan 2 days pala, kasi balikan din pala. Dito, harap dito. Ano, may picture na ba ako? Picture mo. Dito na kayo sa dito. Okay, iya mo. Karating din. Karating din. Nahiya ang bulkan. Ayaw magpakita. Para kang nasa Switzerland. Yan o. Good morning. Nandito kami ngayon sa Albay. Ayan siya oh, ayun. Ayaw magpakita ng bulkan. Nahiya siya. Nahiya. Ayun, unti-unti na daw. Ayun oh.
Sige, bago kami umalis, magpakita ka muna. Ano siya, oh. Ayun. Ayun na. Para kami nasa New Zealand. Ang daming mga ano, no, alaga nila, oh. Dali, magpakita ka na. Yan na, unti-unti na siya nagpapakita. Oo. Yan na sa baba niya, ayun sa gitna. Talagang merong ano. Merong isaklob mo yung ano mo. Parating kami ng dito dahil sa moto. Oo nga, sabi ng baka. Limang nanonood. Sakay ka ng motor, lagyan mo yung helmet mo, tapos i-ano tayo, i-andar natin motor hanggang Sige, sige. Okay na yan. ako na, hawakan mo, suot mo yung helmet. Tapos, Nag-drive ako din. ay, nagtago ulit. Pababa tayo doon. Makakita ko doon, mas mababa tayo. Sige. Okay lang yan, live naman to eh. Right. Ilang minuto to. Akala ko mababa ka. Pakita ka natin. Ayan ka, o, bulkan ng ano. Isangkay ka. Ako eh, ayaw mapakita. Oo. Yan siya, o.
Oo, nasa Albay pa kami. Thank you, be. Dito pa kami sa Albay. Pasakay pa lang kami papuntang Matnog. Bumaba na kami. Dito kami sa pinaka-beauty nila. Kaso lang hindi napakita eh. Ano ka na? Galayitin ng ano? Mahababang buhay yan to. Ayaw nga pala. Natin yung gitna ng ano. Ayun. Basta yung ano mo? Nandito sa akin. Quintas ay Quituinan. Dati ano mahal? Alak. Alak. Ayaw dyan lang magpakita ng bulkan, no? Puro ano, ulap. Ito yan, pag pumunta kayo dito, sa Kamalig, Quituinan Hills. Yan ang makikita nyo. Pag wala siyang ano, ang ganda. Sayang, ayaw niya magpakita. Skyview. Skyview na tayo? Oo. Finish ko muna to.
sa paanan ng bulkan. Ito yung bulkan. Iwanan na natin yan dyan. Tira tayo. Tuluin mo na lang. Okay, picturean mo ako dito. Wala na makitang bundok. Tulap lang. Yung harap ng puno na yun. Picture. Video. Dapat live na lang, babe. Kayang video, babe. Live na lang. I-live mo na lang.
Baka dumaus-us ka. Video yan, babe. Yan lang. Ang ingay nun. Ang basa. Ayun. Lawak guys.